dili dapat ako lang mag-stress. So, kuyugon ka mag-unbox aning kids. Kuyawan ko if makaya ba din akong unbox na marag. Visit siya. I had created the manual. It yung kwarto kay more lights ang kwarto din. Kung gihapal si Texas ang kato ko ring light. So, I'm just using small light. I don't know if like maklaro ninyo pero yeah, more na itong light mo yan. Naadari is ito ay yung mga phone. So, yan. Yes. Hindi siya magazay. Wow. So, yung phone din siya. Wood din siya. Surprise mo, hinigin-wan ako yung puwasan. Bawang man mo asa, nilipilip siguro kay bawang mo asa ko dito ang mga. So, before I buy something, of course, ako nag-check ang review if like nanabay previous purchase and if okay ba yung reviews, di po kami pag-review. Oh, saan na ba siya? Na-legit siya. Legit siya. Nakakuha din siya dahil. Kung nga siya seller na pang legit niya, kaya dagdagan siya po mag-model ano. Real, may siya mapilas ng phone ma. Today is my first day off. I had 3 days in a row, and good thing na abot mo siya. Bayad sa stress, I'm so happy. Bisikin, 4th of July, din yung mga nabutuhan ng mga pasyente. Siya, ang katong iyang kang kuan. Katong brag pag-uot-uot ba. Ganahan mo Pilates, pwede mo alipin sa kong kwarto niya, bayad mo. Ay. Then, kanina pa na kanina reformer. Tapos ni siya. So, bila ka siya ng kaagaw space. If you wanna use it, then, more siya may paklag. Hindi mo ganito, din siya. Oh my God. Kung siya, yan guys. Which by tangin, you really did a good job. It's very secured. Ini sa mga kamrog, magtagtag pila ka oras ang mga gamit. Bag yung mga strong armrest, whatsoever. Sa namin siya accessories here. Hindi siya ka. This is the wooden frame. Dito na itong tiil. And then, whoop. Siyempre siya like that. Sugod ng kalisod. Nothing with it. What? Where's yours, bruh? It's there. Wala kayo kaming one. Carry on. Naidag na din nasa kuan, nasa garage. Si Kyla? Si Kyle. Si Kyle. Starlax, duha may phone. I think that 04. Kato nga anak. Where you gonna put it, bruh? Here? The stairs. May pusipos man eh. Kyle. Bukat kay Kyle no. Dako. Pag ulit mo nito, kibaw ka yung ka. Okay, mo man gini ang real nga kuan Pilates reformer. Di makuha man ni mo stand naman ni. Okay. Sige nga niya siya paghipos. Ouch. Make sure that the wheels and limit plates are in the position shown after the CO1 component is installed. Sin! Tabay sa kugal saan be? Yes. Come here. Help me. Eltown siya, iana siya, Sin. Dali mo, gulo yung Asa ko gana? at yung mga tabang ko. Ay, sa ha? Yagi san. Ano sa ligid? Ay, ita. Dagan sa galing nga chukurichi, oy. Ay, sa ha? Sin. Ay, sa, kana, okay na.
Kana okay na, sige. Idot, kung kamot. Hindi tira, babang. Lock siya. Na, nagiwi. Ay, sa. Thank you, Sen. Magdanagan, Mm. Okay. Kung maibu ka ni mabukol jud ka. Kay bugat yun siya, legit yun siya nga steel, legit siya nga kapoy as in real reformer. Good purchase kayo. So, dapat magpabudol mo ani. Alright, so as you can see, lahi na nga akong gisulob and then bago tang ligo kasi of course tungod sa ka dagkag chachabureche niya, wala ko siya nahuman og assemble last night. So we're gonna finish this today and hopefully mahumanin nato. Actually, I slept last night at 11 p.m. na. And then I woke up today and feel refreshed. Ito naman to nga to ang mahiwagang at least natin progress. Step 6 na taron. We're gonna put the foot handle aridity. Okay. Okay. Pwede po siya ilisanin mo into jump board, which is this one. So you're gonna put it like this. Diba? Achieve kayo na ko ang Pilates with iced matcha here at home. So dapat mong pabudol naman eh. For handlebar, we're gonna put it here. Dire. Okay. Reformer box. Pwede niyo mong gamiton isa, hindi mo siya direct papao. Nice leather quality foam and real wood gid siya mga membli ka. Maguon. Wala pa ka naging pakila. Wait, nalagay ko'y sobra. Ano na ako'y sobra? Ano sa'yo na-miss? Okay. So, mabutang siya kung asa ka ganan nga. Stop na. Dire, mabutang siya. Yeah, I think extra siya. Gonna try. So, ayan daw na to eh. First timer pa man ko ani. We're gonna try ang pinaka-light sa siguro. Ano. So, since it is already done, now my job is to look for a Pilates workout for home. So YouTube, I'm just gonna search for it. And I know you really want to know where I got it from. So I got it from Temu and I'll post the link in the comment section. Originally, the price for this one is 2,000 US dollars, but then I just got it for $400 plus because they're on sale. So before ma sold out, check out na dayon because it's very budol kay siya, worth it. Steel, real wood, real foam, real leather. So what are you waiting for before ma sold out? Bye na. Bye!